bakit ang laki na eyebags mo? Hindi siya nakatulog. Hindi ba halata excited? Madrid, total ka. Saan ka pupunta ngayon? Sa Makauli. Magkakape ako sa Thailand. Bibili ako ng damit sa Cambodia. Nalubog mo siya sa kanya. Alam na ano? Saan? Lagi-lagi! Naninero tayo! Punta ko ng Thailand, Bangkok, Thailand. Thank you. To the sea for a getaway, car top down and we're driving just to feel young, moving away to the sea. Welcome, andito po tayo ngayon sa Thailand. Touchdown, 8:30 AM ng umaga. Sand in your feet, feel the breeze in the summertime, stars in the sky, one dying for the first time, moving away to the sea. Seryoso ah. Moving away, can't you see? Yakap. By the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. So, naliligaw kami ngayon dito sa airport ng Bangkok. Come on, baby, let me tell you one time that our fire gotta love it till you never break apart. And we moving away to the sea. Moving away, can't you see? Next side sa gagawin pa natin. There won't be one more time. Oh, let's go! So we gonna do this tonight. There won't be one. Si Mami galit kasi gusto niya ako umupo sa harapan. Ayaw ko pagbigyan ng babae. Kaya mo itsura ni Mami. Here we go. More time. So we gonna do this tonight. Welcome to Binondo! Nakakabusog. Jonathan, binibideo mo ako. Kuha ka. Get off your seat, clap your hands to the beat, grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah, in the Caribbean, yeah. Dance, smoke, fire it up, let our land. Paul, nasan daw tayo? Binondo. Nanap ko pa rin si Papa. Ngayon wala pa rin si Papa. Punta kami doon. Ito ang kanilang Jose Rizal. Ito bahay ni Papa. Doon si Mama. Gotta love it till you never break apart. We're moving away to the sea. Moving away, can't you see? There won't be one more time. So we gonna do this tonight. There won't be one more time. So we gonna do this tonight. There won't be one more time. So we gonna do this tonight. There won't be one more time. So we gonna do this tonight. Grabing init dito, tanghaling tapat. Ito, madaya oh, may payong cheating. Just came from the temples. Sobrang init pero sobrang lupit na mga Instagram shots namin. Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause I want you, and I need you, and I'm down for you always. But the new me is really still the real me. I swear you gotta feel me before they try and kill me. They gotta make some. The Grand Palace, very famous inside the Emerald Buddha Temple. Inside the Emerald Buddha Temple, no video, no photo. No video, no photo. Ano, bawal mag? Picture at saka video. Kailan? So, bawal daw mag-video as we speak. Ayun na, mukhang mabubugbog na ako. We the best music.
Nandito kami ngayon. Papunta kami sa another palace kung saan bawal ang photo tsaka video. So kung napapanood nyo to ngayon, ibig sabihin bawal to. Sa pangkasalukuyan binabantayan po tayo ng mga gwardiya dito. Binabantayan kami ng media, binibideo kami. At nagbabakasakali na lang ako para sa ating mga viewers na tuloy-tuloy ang inyong panonood sa aming dokumentasyon sa biyahe na to. Yeah, you're looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah, I'm the one early. Nani ka! Early morning in the dawn, know you wanna ride now. One, yeah, hear you sick of all those other imitators. Don't let the After he passed away, we cremate body and some ashes we put inside our schedule. I'm the one. Sa Grand Palace tayo ngayon. So, yun daw yung king. Yun ko lang. At dito, ang queen. Ang queen. Quavo, I'm the. She the one that bring them raindrops. We go back, remember Chris. Mulan na blessing, so kailangan natin maligo dahil kanina nababansing ng araw. Dreams come true when you wake up, and your looks just the same without no makeup. Had to pull up on your mama, see what you made of. Ain't gotta worry about them comers, cause my cake up. You can rock. Jonathan, ito na ba yung buffet? Ito na yung buffet. Kala ba class tayo sa Thailand? Ano nangyari? Eto, nagkakagulo na sila sa pusit. Sarap. Crunchy. Sarap pa ng pagkamay niya. Oh. Sarap na. Yan, papasarap yung kamay niya. Kanina ba siya kamot ng kamot sa pet niya? Yeah, I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. Ay, likad. Kung sobra yan. May nagagawa ba pulbos? Pagbaba ko, kasi amoy papi siya. Diba? Maasip-asip. I'm the one. I'm the only one. I'm the one. Dito kami ngayon sa River Cruise. River Cruise, yung sumasayaw sa ASAP. Yung kapartner lagi ni Shaina, si River Cruise. Ay! So, kitang-kita nyo naman. Pipetsugin, sosyal na sosyal. Kumakain, umaandar pa yung bangka. Ito, hindi ito yung sa Mandaluyong, malaking bangka po ito. Semi-barko na. So, makikita nyo, buffet po ito. And the food, may 2 lechon na nakaano para sa grupo lang namin. First time namin sumama ni attorney sa out of the country tour ng SP Madrid. Masaya pala. SP Madrid. Sobrang masyadong adelantado. Inulan tuloy kami. Nagpagkabasa-basa kami. Umuwi. Ano ko, umuulan na naman. Ito na kami ngayon sa cruise ship. May dinner buffet kami. Salamat, Miss. Matagal yung nagtatrabaho dito? Oo. Magkano sweldo mo? Mga 15,000. Foreigners, So, marami ka ng foreigners. medyo isa pa lang. Dun sa mga next batch, galingan nyo kasi sigurado ako may enjoy nyo rin yung kakaibang experience namin. Ibang level to ngayon. May travel and tours na, may pa-river cruise pa, puro buffet. Hindi lang breakfast ang buffet. Mula breakfast, lunch, and dinner buffet dito. Good luck na lang. Guys, galingan ninyo para sa susunod kayo din ang pupunta out of the country with SP Madrid. Sa mga traders sa Pilipinas. Kung manloloko kayo, siguraduhin nyo na marunong kayo magtago. Ha? Tell them let the heart put it turn it on. Gotta only kill how to turn it on. Do everything you wanna hear. Baby, you can take when you lost wrong. Pero si mi mano yo se la meta. Me voy acicando, voy amando pan. Solo alright, open the front time to that. Come to the dance, we can dance together. Come on.
Sabi mami ganyan no más. Todo mi sentido va brillando más. Ese que lo malo se me conmigo. Despacito, ven a ver con escandalito. Tiene que hacer con escandalito. Grabe, the better. Ang saya, sobra. Enjoy! Panalo! Enjoy! Que tu mirada ya estaba llamándome. Okay, success! So, one of the best na entertainment for today. And I think for the entire trip. Dahil sa'yo. Panalo! Galing ni Sir Ian. Na-enjoy yung May mga enjoy. kasultingan si Sir Ian sa mga Mumbai. Para daw sa kumpanya. Kasi mga programmer yun, bagong supplier yun ng dialer. Tómalo sin ningún apuro. Despacito. Pag nasa ibang bansa ka, aralin mo ang food tsaka culture ng ibang bansa. Si Andrea, tingnan natin. Si Andrea, Bacon lang. hotdog tsaka rice. Tapos. Busog na busog, sir. Ha? Okay na okay. Sila Anita, pakishoot. Dali, tingnan mo, dali. Pakishoot yung mga... Number 1 in Thailand. Kalimutan mo na yan, sige malibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang magabol sa'yo, diba? Sabi ko na Nandito kami ngayon sa floating market. So mamamalengke kami ngayon. kaya wag nang uul. Sa Elefante! Di na down, pag pumili ka kasi. Karamihan kasi na kung makuha madali. Hindi nang magpakamot pag may nangati. Kaya ngayon para mag-isip ka dahil nandiyan sa iyong pagkaibang sa isang nilalang na dapat nilalang mo lang. Dapat kalimutan mo mga problema na yan. Dahil kahit sa Feeling ko para lang tayo nasa Kalasyaw. Magbaha. kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang magabol sa'yo, diba? Kung makikita nyo naman ngayon, dito po tayo ngayon sa floating market. Ito na po yung talagang pinaka pilihan, palengke nila dito sa Thailand. Kaya wag kang uulit pa. Gagamitin lang nila ang iyong pagiging sikat. Sabi ko sa'yo, di ba di lahat ay tapat na mga bitches na tanging riches? Wag ni lahat ang pagkatao mo 60 baht, only one. My friend took it. I got Okay, it you go 50. go please. Never mind. Wala kayo. Galit si ate. Sabi ko 3,100, ayaw niya ibigay. Magkano ba binibenta niya? Benta niya pala 60 isa. Ayan, nagalit tuloy. Feelings from the beginning. Hindi sa paluyo ka na pag gusto na pa sa kamay. Unti-unti kang gagamitin parang songkeramay. Kaya Sarap! ang parigiyan ka walang dapat tayo. Yun lalaki na Yun ang gusto niyo dyan. habol sa'yo para lang nila di tayo basta-basta pwede sa'yo na. Kaya sa'kin magtiwala madami pa dyan iba. Ang tawag dito, halo. Sa'yo wag nang uulit. Ang kulit mo rin kaibigan ka. Ilang beses na ang puso mo'y napunit. Nagagalit pag sinasabihan ka. Ito yung Miss Fortune, ginawa nilang around, ginawang fortune. Kuwa'y papatasay. Dito kami sa floating restaurant, floating market. Sorry. So, nababasa lang kami ng konti but still looking fresh and beautiful. Basta alam mo na yan. Kung kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang magabol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos ng pakinabang, bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag kang uulit pa. Harap ba? Harap. Kulang lang sa konting alat na lang. Keep ticket! De creer, ves un indolente, un mujeriego, deje de creer. Weird. Grabe, elepante. Pues la carretera me hizo frío, dejé de sentir. No, hasta que llegaste tú
esa carita que tienes tú, esa boquita que tienes tú, y esa actitud que enamora. Hasta que ser que es una locura. Nasaan kayo ngayon? Papunta kami sa Crocodile Farm. So baka dito sa Crocodile Farm, makita na namin yung mga hinahanap namin. Halika na! No me enamoré, ¿qué está pasando? Andito tayo ngayon sa Crocodile Farm. So, akala ko kanina puro plastic to. Kasi nakangangayang sila, tapos biglang gumalaw. So, I was amazed na tingnan sila. Ayun. Fui cómplice de un acto indecente, la más digna del Instagram. Mami, eres tuya, no me importa. Nakakatakot. Y nos quedamos pegados. Antes estaba triste y solo estaba. ¿Qué está pasando? ¿Qué estoy Pag-aawayin natin. Kasi yung taga-bantay dito hindi rin kumakain. So, tingnan natin kasi mananalo yung bantay o yung ano. Wait lang, sir. Estoy sintiendo que así de violento no me enamoré. Dejé de creer, visión indolente, un mujeriego. Dejé de creer en el amor. Dito kami ngayon sa Elephant para mag-aral ng elephantiasis. Hasta que llegaste tú, con esa carita que tienes tú. Hasta que llegaste tú, con esa carita que tienes tú, esa boquita que tienes tú, y esa actitud que enamora. Hasta que llegaste tú, tenerte cerca es una locura. No me despego de tu cintura, desde que llegaste tú. ¿Qué está pasando? ¿Qué estoy sintiendo? Que así de violento no me enamoré. ¿Qué está pasando? ¿Qué estoy sintiendo? Que así de violento no me enamoré. Que así de violento no me enamoré. Royce, y esa carita, baby. Que así de violento no me enamoré. Time check. It's already 12:35 a.m. here in Thailand. So, tapos na kami dito sa Thailand. We're going to Cambodia.